Yan. Yan. Hindi tayong kuhaon mo. Humming sound problem. Noy, humming sound problem no yo. Ang sound niya mani-mani na ni. Mani-mani sound. Humming sound. Mani-mani nagigalastuhan na. Gulastuhan na. Bago naman yung cameraman Sige, mga tulog pa. Maninoy White. Bago naman yung cameraman. Basta wala pang motor na, tulog na sila. Plano pa man mo? Kasi iti man lang gura? Itip lang. Si Bidyab lang. Si Tim na lang. Adlaw na, Japo na si Yado mapaglaga. Yan ni tanin no, ubra na mo. Bang, may pinta. Kuwarto na yun, no? Dako ng sakit. Kuha ko na dako ng sakit. Doon lang. Panday man ni may kang aksol may kay lansang ginabutang ko. May panday. Okay. Treinta roy. Oh, 30. 30 na sakit. Okay, balik ko na mic mo. Para maluagan ang nutmeg. Humming sound problem. Ayos. Ayos lang. Basa. Gabuhin mo fluid ami kay. Ginatugungan man. Kayo basa oh.
Okay na? Lahat na? Hindi lang magbutang ang wiring. Ako lang magbutang ha? O ako lang magbutang. Dada video ko lang meg. Ang ido meg ara gid meg ya. Ito niya. Ang ido nang lang kita lago lo. Oo. Artista gid ya. Kung sa Victorias naman ko baboy naman meg. Ilan sa rubber cup yan mega. Bakit na reserva na rubber cup? Bangking-bangking ba? Ano? Bangking-bangking na na. Wara na sa ko. Woo! Nung abot na, hapos na. Ano ba? Di kita ya. Ayan. Yan. Hindi tayong kuhaon mo. Humming sound problem. Will have bearing. Suzuki Multicab Versavan. Ari nagbakal ko ng sakit para ino pamalpag lang. Kasi tak sa. Ang bearing niya do 6008 to no. Ano 6008. Sure ball tabi kay basi ba may mamangkot law. ah. Merry Christmas naman yung kanta ni Buboy. Dali na lang boy, unsin na lang kabulan boy ah.
Pulo. Pulo na kabulan. Hmm. Bakla mo to yado. Oh. Tapos yung ano yun, yung rubber cup to, Islam no lang yun. 1/4 na yung rubber cup. Na? 1/4. Why man 1/4 na rubber cup bro? No. 3/4? 3/4. Patak din na lang to. Ha? Oh. To. Baklin to. Kanan diyan, refluid na yan. Ah. Yan sa galag to. Ang isa yun naman. Ano numero yun na? Yan. Parehas na siya. Pareho lang niya. Ah. Mati ida beng huni be. 3/4 sa galiyad ha? Oh, 3/4. Ano yung gali? Ano yung video ano? Oh. 6008. Yan. Lawlak no? Bakit mo sila? Sa loob na yun eh. Ganyan no? Para maano grasa. Yan. Lagyan grasa dito. Malagyan ng tapuan. The number 1. Oh! Oh, migo, migo! Kapag ito malakat ni Naya doon. Ganyan oh. Ganyan. Tapos gamitan na ng masonitor. Masonitor oh. Masonitor. Tandaan lang yan. Fall in your knees. Okay. Tapos ilagay ang separator. Lagyan natin ng ano yado. Grasa. Ano na yung mig mo ng absorb yung mig ang init na migaw. Oh! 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 Siling nyo temprano pa ka mo! Ano yan do? Tapuan eh. Eliminate yun lang heat. Init. Made in Japan oh. Iniski. Number para ng bearing 6008. 6008. 6008 yan. Tanggalin tong isang cover oh, para lagyan ng grasa. Uy, copyright music yado. Ilang background lang.
Ayos? Ayos. Kapag na yan. Pasang na. Diba? Dapat niya. Ada tadi niya. Dono. Ha? Yado! Puro naman na ako nga doon. Yeah? Okay. Yan. No humming sound. Wala na humming sound nito. Tinong no. Ayos? Balik na? Baik na. Balik na natin.